Hello po mga kababayan, at muli nagbabalik po si Tokis Ni Pidol para magbigay ng opinion at reaction dito po sa ginawa ng ABS-CBN na pinak-check po nila yun daw pong sex video ng mga anak ni Miss Leni Robredo. Kasi po kung maaalala nyo, nung last week, bago yatang magsemana Santa dyan sa Pilipinas o mag-Easter, tama po ba? Lumabas po itong mga mayroon daw sex video yung anak niya o mga anak niya, no? Ala naman akong pakialam sa mga yan, no? Dahil di ko naman tinitignan yung mga hitad na yan, na ang sinisisi daw po ay ang kampo ng Uniteam, lalong-lalo na si Bongbong Marcos. Ngayon po, hinanap po yan ng mga karamihan kung nasa mga porn website, ay wala po silang makita. At na-find out pa, mga kababayan, na ito pala ay nung 2019 pa. 3 years after at sa kasagsagan ng campaign period at nalalapit na eleksyon. Ibig sabihin, isang black propaganda lang ito ng mga pengklawan na gagamitin o gagawa ng paraan para lang masira ang #1 sa survey at dumadagundong ang suporta ng mga tao sa Uniteam, lalong-lalo na kay Bongbong Marcos at Mayora Inday Sara. Naalala nyo, nagbigay ng salita dyan o statement ang inyong ina ng bayan na sinasabing kagagawan daw po yan ni Marcos. Dahil nung pa daw 2016, bugbog sarado na siya sa mga fake news. Utot mo. Eto po, yung latest. Ewan ko lang kung nakita nyo na to. Mismong kakampings na nila itong ABS-CBN fact check. Ito po nandito po to sa isang news, no? Pinoytrendingnews.net, no? Fact check, hindi totoo na may sex video ang dalawang anak na babae ni Vice President Leni Robredo na kumakalat sa Twitter at Facebook. Ang mga link sa umano'y malas magkamari, subalit hindi ito makita sa mga video o kaya hindi nagbubukas ang mga link. Polls po, wala po palang sex video. At ayan po ay binatikos ng mga nasa simbahang Katoliko. Lalong-lalo na itong si Socrates Villegas. At meron pa nga po na nauna pa sila na maglabas ng mga komento. Sila lang po ang nakakaalam nito. Tapos sisisi nila si BBM o ang Marcos o ang Uniteam. Ibig sabihin, ano kayong mga kababayan? Ano ang opinion nyo doon? Ibig sabihin, it's a black propaganda, a gutter politics by the desperate pengklawans. Ito po yung sinabi ni Villegas nung sinasabi nilang may lumabas na sex video. Dear Aika, I am sorry to hear about the malicious fake videos that liars have made about you. It is incredible that they spread lies during the Holy Week. The purveyors of these calumnies against you clearly have no sense of the Lord who called himself the truth. The disciples of the Prince of Darkness hatched this rotten egg. Let not the lies disturb you. The truth of your life of decency and humility in service and intelligence is known by all of us. Only liars will believe their own kind. As for you, stay focused on blah, blah, blah. Ang dami niyang sinabi, puro daw liars, liars. And then pinuri yung isang anak niya na si ni Robredo na si Aika Bayan o whatever her name is. Now, eto po mga kababayan, nag-open letter po ang isang netizen na nagngangalang Mark Lopez. Eto po sinabi niya, I am very sorry to learn that ABS-CBN, supposedly your ally in the Kakampink camp, has acted and fact-checked the Aika sex video scandal as fake. It is incredible that a minister of God like you is a purveyor of this publication. Perhaps you are the prince of darkness that is really rotten to the core, disguised as priest. But let not Let not disturb you. The truth is that you have been living a lie all along. A dirty liar like you will try hard to be believable. Oh my God. Oh. Stay focused on being biased, Kakampink, and continue to spread and perturb the idiocy of your chosen politics. St. Paul said we must overcome evil by the power of God, of good. As a character bandit, you are truly the epitome of evil, and it's a good thing that only Kakampink trusts you. With this election is over, I pray to God Almighty that you are exposed to the Vatican for what you truly are, evil. Ayan po yung sinabi ni Mark Lopez. Sa aking opinyon, mga kababayan, tama po ang sinabi ni Mark Lopez. Bakit? Kasi fake naman pala yung sex video na yan. Walang video. Gawa-gawa lang po. Napakadali pong gumawa ng isang webpage na kunwari may mga link. Pero pag kinlink mo, wala naman. Parang gumawa ka lang ng isang Word document. Nilagay mo lang doon, www ganto-ganto. Tapos nilagay mo sa webpage. Ayun. At kinagat po yan ng mga kakampings. Or maybe, nagtatanong lang, sila po ang may gawa niyan. Tapos, sasabihin nila na napakasinungaling, no, ng mga kakampi ng Uniteam, napakabastos dahil gumawa sila ng fake sex video na ginamit pa ang anak ni Robredo. So, ano na ngayon, Socrates Villegas? Yung mga pinagsasabi mo dito na sulat mo dun sa anak ni Robredo ay bumalik sa'yo sa pamamagitan ni Mark Lopez. Sabi nga dyan po, mga kababayan, sa John chapter 8 verses 44 to 45, dito po sa King James Bible version. Ye are of your father the devil, and the lust of your father ye will do. He was a murderer from the beginning and abode not in the truth, because there is no truth in him. When he speaketh a lie, he speaketh on his own, for he is a liar and the father of it. Ayun po ang sinabi ni Christ. And because I tell you the truth, you believe me not. Yan. Yan po si Villegas. When he speaketh a lie, he speaketh on his own. Napakasinungaling pong tao. Pinaparatangan mo ang Uniteam, no, na nagpakalat ng fake news na wala ka namang basihan. Naniniwala lang kayo doon sa mga gawa-gawa maybe ng mga kakampeks mo. Na kumakampi ka sa mga kakampeks na ang kakampi at ang sumusuporta ay ang mga ipis na terorista. Totoo po yan. Nandiyan po yan. Sinasabi po ng NTF-ELKA at nabanggit na rin po ng presidente. So, sino ang sinungaling? Sino ang naniwala sa mga purveyor ng fake news? Ikaw yon, Mr. Villegas. Na ang katulad mong mga pare ng simbahang katoliko na marami po kayo dyan, na meron po kayong partisan politics na kumakampi po kayo sa mga dilawan o mga kakampings. Iisa ang likaw ng bituka ninyo. Mga sinungaling kayo. You are your father, the devil. He is the liar at the very beginning. And the lust of your father will do. Ang kasamaan ng tatay ninyo, gagawin ninyo. Who is that? The devil. He was a murderer from the very beginning and abode not in the truth. Kayo po yun. Kasi ang alam nyo, kumampi sa isang partido na alam nyo naman na walang ginawa para sa taong bayan at sa mamayan, na ang tanging pinagsisilbihan ay kayo, mga oligarko. Gagamitin ang mahihirap para sa sarili nilang kapakanan. Ayun po kayo. Ginagamit nyo po ang pangalan ng Diyos para sa inyong kasinungalingan, para sa inyong kapangyarihan. But the will of the Father itself is not with you. The will of Jesus Christ is not in you. but the will of your father, the devil, it is your will. Liar. Kaya tama po yung sinabi ni Mark Lopez. Perhaps you are the prince of darkness that is really rotten to the core, disguised as priest. At hindi lang ikaw, Mr. Villegas, ang mga ganyan. Rotten to the core. Marami po kayong prince of darkness. Kayo po, mga kababayan, ano po ang inyong komento o opinion? Open po ang comment section. At doon po sa hindi pa nakasubscribe, please hit subscribe button and notification bell para ma-inform po kayo sa mga bagong video uploads natin. At doon paki-like and share na rin po. I hope to see you on our next video. Bye-bye. God bless.